Dito na tayo sa LCC Ate Jeannie. Amo ay amoy. Ano sana to kung walang ulan? Kasi dati nung kami yung bagong buhusan yung bahay nila misis sa atin niya, tag-init yun eh. Kada umaga binubuhusan ng tubig para mas tumibay yung para kung baga mabilis tumigas yung semento. Ito maulan naman kaya kahit di na yan buhusan kasi laging umuulan eh. Wala nang tao. Pero bago tayo pumasok kailangan muna natin tumawag kasi ayun po, magandang hapon. Time check alauna. At biyahe kami papuntang Bato. Bali hatid ko sila, yung kapatid ko saka yung kaibigan niya. Hatid ko doon sa munisipyo kay Mayor kasi nakuha silang dancer ni Mayor. At ako didiretso ko dun sa barracks kasi inutosan ako ni Gagatcho na kunin ko yung circular. Hindi ko alam kung may tao dun sa barracks. Sila. Dito naman sa Santo Domingo. Opinion. Malapit na ako sa Bato. Dito na kami sa highway punta ng Bato. Bandang gilid lang tayo. Dito na tayo sa papasok ng Bato. Dito na tayo sa LCC Ate Jeannie. Amo ay amoy. Saan ka galing? LCC? Nanaod? Namalingki. Amoy. Tuloy pala yung parada. Tadi ko atod ko sira. Sige. Tingnan ko bis. Ayan na sila. Amo. Sige na. Natid ko lang sila kasi dancer. Pa-practice, rehearsal daw. At ako naman ay diretso ko doon sa barracks para makauwi ka agad. Sakit yung ulo ko. Tapos may sakit pa yung anak ko. Kaya hindi ako magtatagal dito.
Kumbaga nakiusap lang yung kapatid ko na kung pwede raw ihatid ko siya, kasi di makatid yung kapatid namin na isa si kasingil kasi walang lisensya, wala naman may sakit, kaya hinatid ko. Sarado pa kaya dito sa kabila? Baka sarado pa. At si Ate Jenny ay nakita ko na malingki pala sa may LCC daw, paninda siguro mamaya. Dito na tayo kay Lagwin. Yan yung ginawa natin, no, kay Gwin, tindahan nila. Ayun sila Ate Jenny, oh. Dito tayo sa cemetery dadaan. Masikip yung daanan dito, dun sa gilid ng cemetery. Kumbaga isang motor lang yung magkakasya, tapos pag may kasalubong kailangan mag giveaway, gilid muna. Buti may magigilidan naman sana. Dasira? Bago pa? Sorry. Ayun, wala pala sila. Paano kaya makuha yung circular? Tingnan ko nga. Oo, circular. May pinapakuha si Kagatcho eh. Kaso tatawagan ko si Kagatcho kasi Kuya Noli. Dito na ako sa site. Wala pala sila, kanina pa daw umalis na umaga. Ano sana to kung walang ulan, kasi dati nung kami yung bagong buhusan yung bahay nila misis sa atin niya, tag-init yun eh. Kada umaga binubuhusan ng tubig para mas tumibay yung para kung baga mabilis tumigas yung semento. Ito maulan naman, kaya kahit di na yan buhusan kasi laging umuulan eh. Wala ngang tao, pero bago tayo pumasok kailangan muna natin tumawag kasi baka tawagan natin sila. Parang uulan pa. Tawagan muna natin sila. Kagatcho, kung kukunin ko pa ba. Parang uulan. Baka abutan ako ng ulan. Tawagan ko si Kagatcho. Yo! Yo! Sarado dito Kagatcho. Ha? Sarado. Ay, ako na, baka umalis sila. Umalis daw sila eh. Oo, ayaw mo na. Oo. Salamat. Baka maano ko dito. Tingnan mo. Ayan na, ayaw mo na. Ano ba Okay yun? lang. Okay lang. Yeah. Uwi na ako kasi baka umulan. Sige. Babalik na ako. Ingat. Oo. At ayun po, tinawagan ko si Gatcho, si Kuya Gatcho. Hindi kasi magkaalam dito eh. Kasi sarado nga, wala man sila Kuya Noli. Balik na po ako dun sa bahay. Yun lang yung vlog natin ngayon. Sana panoorin nyo.
At yung may upload ko na, ma-upload ko mamaya. Mag-edit ang pag-uwi ko nung kaganapan nung ano, nung nakalimutan ko ano nun, sa school nung anak ko. At yun, napaka ano, kumbaga napakatanda ko na pala talaga. Kumbaga maedad na ako kasi may anak na akong dalaga. Tapos siyempre proud na proud ako na bilang ano, bilang ama sa anak ko, na yun nga, na hirap magpaliwanag. Kagabi kasi nabigla ako. Sabi ko sana sa asawa ko magpapantalon ako tsaka magsasapatos. Sabi niya hindi naman daw kailangan yung mga magulang, kumbaga sila bibilang. Kaya ako pumunta ako doon para mag video mag vlog sana ako sa kanya. Nagulat ako na may ano may sayaw pala. Kumbaga sinabi nung teacher ano daw yung parents magsasayaw saka yung anak. Muntik tayo mapaluha kasi kumbaga na ano, na proud lang ako sa anak ko na ganyan. At napaganda nung ano, yung suot niya. Kumbaga nabibigay ko yung gusto niya. Kahit ganito yung buhay na ano, kumbaga pa usog-usog lang. Hirap magpaliwanag. Nakikwento ko lang yun. Kumbaga di ako makapaniwala na na-arkil ako yung ganong damit. Napakamahal. Kaya maraming salamat talaga. Dahil na-arkil ako yun, dahil yun sa pagbablog natin at may sinasahod. Kaya sabi ko, kung di siguro ako nag-vlog ay hindi ko kayang ma-arkila yun kasi biruin nyo, alam mo, yung alaga na yun 2K. Kung doon ko kukunin sa puhunan namin sa ano, sa pagtitinda, ano, napakalaking halaga nun. Kaya yun, lagi kong sinasabi sa anak ko na ayusin yung pag-aaral kasi yan, laging nandyan ako at kailangan mag-diskarte. Kumbaga susuportahan ko yung gusto niya, basta magtinulang pag-aaral at laging mabait. Yun lang yung ano ko sa anak ko, sinasabi ko sa kanya lagi. Basta yun. At thanks God at lagi kaming di pinapabayaan. Kasi kahit ganito lang tayo, ay lagi tayo nakakasurvive sa pang-araw-araw. Basta yun. Abutan ako ng ulan. Ano, pumapatak-patak. Uwi na ako. Ay. Oh. Ano kaya, kamusta na kaya si tatay? Tawagan ko nga si tatay pag uwi ko, kung ano na akong balita kay tatay. Ang motor ko uwi na. Palabas na ako ng Bato. May kwento ko dito sa crossing na to. Dito dati nung namatay yung lolo namin, kumbaga ano namin, lolo sa tuhod na ba yun? Basta ano, yung magulang ni nanay, magulang ni nanay nilibing dyan sa Bato kasi dyan siya nilibing sa ano, sa sentro ng Bato. Pag uwian na naglibing, yung jeep na nasakyan ay ano, nawala ng preno, diretso dyan sa crossing na yan. Buti pagtawid ng jeep kasi wala ng preno, walang sasakyan na ano, nadadaan. Kung nagkataon yun, grabe, daming patay siguro kasi tulin ng jeep, nawala ng preno. Dito na ako sa La Opinion.
Dito na sa Santo Domingo. Bibilis ng motor. Takot na akong magpatulin. Ano na ako sa disgrasya, kumbaga yung disgrasya ko sa motor, napakarami na. Nakapito na akong disgrasya. Kaya takot na akong magpatulin. Dati nung kasagsagan ko, kumbaga kapusukan pa, talagang yung nabuha na yan, di nga yan nagti 30 minutes sa akin. Yung pinakang mahina kong takbo ay nasa 80. Dito kasi sa probinsya, may mga galang aso. Yun. Nakakasagasa ako ng aso. Tsaka yun ang kong disgrasya din. Medyo mahirap-hirap na disgrasya yung banggaan. Namayad kami nun. Salpukan kami para sa motor. Tapos nung hinarangan ako dun sa may tulay, dun sa San Roque din, yung tulay dun, ano yun, bagong taon, may sayawan. Tapos pag uwi ko, hinarangan ng kawayan yung kalsada. Talagang lipad yung motor namin, yung pinakauna pa naming motor, yung Violet. Tapos sa bike naman, yun ang malupit sa bike. Nakumatos ako sa bike. Ay, bili muna ako ng dito, yung tawagin sa amin buyo, yung panganga. Santo Domingo. Bibigay ko sa sa tito niya. Mamira po sa diyan, no? Yan, panganga. Buyo. Ayan po, dito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. At inabot ako ng ulan. Konti na lang. Ano mo ulan? Amoy! Ano sila ng kakabit ng ilaw dyan. Amoy! Ay, kamtangan ko Amoy! Harap sa bata. This is Mrs. At yun, ito lang yung vlog natin ginawa. Naghatid ako dun sa kapatid ko, tapos sumilip tayo dun sa barracks. At yun, may binilin sa akin si Kagatso na kunin ko yung circular kasi walang tao dun sa barracks. Hindi naman tayo pwedeng pumasok dun na makialam tayo dun sa loob. Kaya di ko na lang kinuha. Tapos tinawagan ko naman si Kagatso na sarado. Hindi ako pwedeng pumasok dun. Hanggang dito ang vlog na to at maraming salamat pa support po na aking vlog na ginagawa ngayon. Ayun po, bye bye!